And sa video na to, August na guys, at alamin natin kung may latest changes ba sa pag-register sa etravel.gov.ph para dun sa mga departing or arriving in the Philippines. Kaya ano pang inantay natin? Simulan na natin. Hi guys, this is Alan. Welcome back to this channel, Gaijin World. So ayan, nandito tayo ngayon sa etravel.gov.ph. And sa mga bago palang magre-register dito sa etravel.gov.ph ay kailangan natin mag-provide ng mga details. Kailangan nating i-ready yung ating passport. Okay? So, simulan na natin. So, sa nakikita ninyo dito, yung unang selection dyan, kung anong klaseng passport meron kayo. Kung may foreign passport ba ang hawak ninyo or Philippine passport holder kayo. So, ayan. Let's say meron tayong Philippine passport na hawak. Okay? So, pipiliin natin tong Philippine passport. Then, kung anong travel type ang gagawin natin. Tayo ba ay uuwi ng Pilipinas? Papasok tayo ng Pilipinas, ayun o, entering the Philippines or departing Philippines, leaving the Philippines. So let's say arriving in the Philippines tayo. Then next option dyan ay transportation type. So either by sea or by air ang iyong travel. So let's say sasakay tayo ng aeroplano papuntang Pilipinas. Then yung date of arrival natin. So may option tayo dyan na up to 3 days. So okay? Actually makikita mo dito parang 4 days, no? So let's say ang ating dating sa Pilipinas ay August 3, 2023, and i-enter na natin yung ating email address. So pagka-enter natin, kailangan natin i-re-enter yung ating email address and i-check itong button na ito, yung I have read the information given in this form. Ayan, so basahin yan and then i-agree nyo lang, yes I agree, and continue. So may option nga din kayo dito na kung dati na kayong nakapag register sa e-travel para hindi nyo na ulitin lahat ng information, ay pwede nyo gamitin tong update existing record. Diba, meron kayong QR code na na-generate and meron doon parang mga combination ng alphabet and numerical. So, yun ang i-enter nyo dyan sa update existing record. Or, kung kayo naman ay registered through, ito ang option para sa inyo. So sa mga beginners or yung mga first time na magre-register, ito ang kailangan nyong gawin. Click continue kapag nagawa nyo na lahat ng nasa taas. Okay, so nandito na tayo sa step 1 ng etravel.gov.ph, which is personal profile. So lahat daw ng mga information dito ay manggagaling kung ano yung eksaktong nakikita sa inyong passport para to avoid further inspection during conduct of border formalities. Ayan, so let's enter our details. So ayan, in-enter na natin yung ating first name, middle name, which is optional naman pero kumpletuhin na natin, last name. Kung ano yung mga nakikita talaga doon sa inyong passport, yan ang i-indicate ninyo dyan. Then yung suffix kung meron, let's say ako, junior, and then yung inyong passport number. Then other details such as sex, birth date, citizenship, country of birth. Ayan, i-indicate nyo lahat yan dyan, and yung inyong occupation. So sa occupation, marami namang options dyan. So ipakita natin yan. Ayan, so pag kinlik nyo yung drop down arrow dyan, ayan, merong mga options dyan like agriculture, airline crew. Kung wala kayong work, ayan, housewife, or kung student kayo, ayan, piliin nyo kung ano yung appropriate sa inyo. Then kung kayo ay worker sa ibang bansa, ayan, pwede nyo piliin yung worker, laborer. So, for this example, ayan, piliin natin professional, technical, administrative, and kailangan natin i-enter yung ating phone number. Ayan, so enter natin yung ating phone number. Okay, so pagka-enter natin ng ating phone number, click next. So, yung next step is yung address information. So, kailangan natin i-fill up yung mga information such as address dito sa page na ito. So, ito yung permanent country of residence. So, piliin natin, which is Philippines. Ayan, Philippines. So, naglo-load. Kapag nag-type ka, lo-load yan dyan. And yung state province, enter din natin yan. I-enter natin dyan, Metro Manila. Ayan, let's say Metro Manila. So, lalabas yung Metro Manila. So, yung province ang lalabas dyan. Then, dito natin enter yung Quezon City. Yeah, Quezon City. Okay, and barangay. Kunwari, yeah. So, in-enter natin yung barangay and yung ating house number sa barangay na yon. Okay, so pag na-enter na natin yung ating house number, ay pwede na tayo mag-proceed sa next. So, click lang natin next button. Okay, sa next step, which is travel details, i-enter na ngayon natin yung ating biyahe, kung kailan yung ating tentative date papuntang Pilipinas. So, yung travel details natin dito, lalagay natin, let's say, Japan. Yan. So, enter natin sa country of origin, Japan. Are you an overseas Filipino worker? So, let's say,
yes, enter natin yes, and OFW classification kung land-based ba or sea-based. So let's say land-based, and yung ating purpose of travel, magbabakasyon tayo, kaya search natin yung ating bakasyon dito, visit friends, relatives, ayan, pwede naman yun, o kaya yung returning resident. O let's say babalik lang naman ako kunwari dun para mag for few days, so visit friends, relatives, then travel type, which is aircraft passenger. So may mga options dyan like flight crew. So ano tayo, aircraft passenger. Then yung name ng airline natin, let's say yung ating sasakyan ay Philippine Airlines. So type lang natin Philippine, yan, lalabas na yung Philippine Airlines. So may option dito, special flight. Kung hindi naman to applicable sa inyo, don't check it, okay? And let's say hindi naman applicable, so proceed tayo dun sa flight number. So may option yan, kapag pinili nyo yung Philippine Airlines, ay may mga options na dito kung anong flight kayo sasakay. So let's say may PR105, PR111. So piliin nyo kung anong nakalagay sa inyong ticket pauwing Pilipinas. So let's say 101, ayan, 101. Then sa bandang baba, lalabas na ako sa ang airport of arrival kayo darating. So pwede ninyong baguhin ito, click nyo lang yung X button, then magta-type kayo ng kung anong airport terminal kayo darating. So let's say ito na ang pipiliin natin, Ninoy Aquino International Airport T1, okay? And optional naman yung seat bed number, kaya skip na natin yan and let's proceed to the next. Yan, click lang natin next button. And yung page 4 is yung destination upon arrival in the Philippines. So saan tayo tutuloy? Hotel ba? Resort? Residence? Meron tayong bahay sa Pilipinas? Or transit lang? Kumbaga, meron tayong final country na pupuntahan. So magta-transit lang tayo sa Philippines. So let's say residence tayo, no? Then kung residence, click nyo yung same as permanent country of residence para kung ano man yung in-enter nyo kaninang address, yun na din yung magpopulate dito. Kung hotel naman, piliin nyo yung hotel kung saan kayo mag-i-stay, and napakadami ditong options. Kung ano yung applicable sa inyo, yun ang piliin ninyo. Then let's say balik tayo doon sa residence, click same as permanent country of residence para hindi na tayo mag-type uli. And sa bandang baba, ayan, kailangan nating mag-type ng contact details natin sa Pilipinas. Ayan, so kunwari ay nailagay na natin ating contact information sa Philippines, place the correct Philippine phone, mobile number or landline hotel contact number, then click next. Okay, so nandito na tayo sa step 5, which is health declaration. So magde-declare na tayo kung tayo ay vaccinated or hindi vaccinated. So sa health declaration, sabi dito as of July 22, 2023, ito na siguro yung bagong changes sa protocol sa Philippines. No COVID-19 test or vaccination requirement when traveling to the Philippines. Ayan, magandang balita to guys. So as of July, last week lang ito nag-start, July 22, hindi na daw required na mag-present ng COVID-19 test or any vaccination when traveling to the Philippines. Mabuti naman, no? So parang hindi na hassle. Then, pero kailangan pa rin natin mag-fill up dito katulad nung country or countries work visited, transited in the last 30 days, let's say. Pero optional naman daw siya. So let's say, lagyan na rin natin. Galing tayo. Ayan. Then, have you had any history of exposure to a person who is sick or known to have communicable infectious disease in the past 30 days to, prior to travel? Ayan. So naka-known naman yan. So let's say, wala naman tayong na encounter ng mga sakit or infectious disease for the last 30 days. So click no. And then have you been sick in the past 30 days? So kung hindi naman, click no. And click next. Aba, mas mabilis ngayon, ano? And ayan na, summary na agad. So wala nang kahirap-hirap ganyan guys, dahil ginagamit nyo na lang ito for QR code na lang. Hindi na siya for quarantine or COVID-19 inspection. So ayan, nasa step 6 agad tayo, which is summary ng inyong mga details na in-enter kanina. Katulad ng mga personal profile, din yung address nyo sa Philippines. Ayan, nandyan lahat. Naka-details kung ano in-enter ninyo. And kung anong date kayo darating sa Pilipinas. And yung purpose of travel. Anong flight details. And yung inyong health declaration, ito, napaka-eksena ngayon. So, sasabihin nyo lang,
ay so kung saan galing kayong country for the last 30 days. Pero optional naman yun, pwede nyong skip yun. And yun lang, sasabihin nyo lang kung anong history of exposure, nagkaroon ba kayo ng exposure dun sa mga infectious disease for the past 30 days. So kung wala naman, ayan, no-no lang and then symptoms not applicable, then submit. Ayan, congratulations, at green yung ating QR code. Ayan, nakalagay na dyan yung ating passport number, reference number, and yung arrival date. So pwede nyo nang i-download itong image na to at save nyo sa inyong phone or i-print ninyo para may hard copy, papakita ninyo dun sa airport. Okay, so sa airport, papakita nyo itong image na yan. Ayan, so napaka-iksi na ngayon ng paggamit ng etravel.gov.ph dahil hindi sa sila nagre-require na magpakita ka ng mga COVID-19 test or PCR test or kahit vaccination, kung vaccinated ka ba or unvaccinated, hindi na yan tinatanong. Mabuti naman at mas relax na ngayon ang pag-uwi sa Philippines. Kung nagustuhan yung video na to, like this video at mag-comment na din kayo at i-share na rin to dun sa mga first time pa lang magre-register sa etravel.gov.ph. Thank you so much for watching. Like, share, and subscribe. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa aming mga susunod pang i-upload ng mga videos at sa iba pa mga topics namin related sa pamumuhay dito sa Japan. Puntaan nyo aming YouTube homepage, i-click nyo yung playlist, you know, at marami kayong mga playlist dyan na makikita na makakatulong sa inyong pamumuhay dito sa Japan. Thank you so much again for watching. This is Alan and I will see you on our next video. Huwag niyong kalimutang i-check yung mga videos na lalabas ngayon dito sa screen. Bye!